Abdul? Abdul, dayaw ako nung kakwing tablet ko niya. Di na mabuhi ni atay na ini. Dayaw ako nung karaya. Kung may tayo nila mabuhi. Yari. Namalo na sini tayo na madji. Karaya na sa ini. Ako na sa ini naghangalaw. Bisa miat to. Eh nawasip kita matu. May minum kawa. Apa aku minum kawa ya na madji. Ang pamaraya ini suwe ang may minum kawa. Kawa? Okay. Nada na ako pa ko kawa. Basta dayawa yang kakwa. Okay. Ayan na to ha. Sama dyan. Pero nakahawata. Diyos na kumanin ni. Diyos na timpla ko kayo mo. Ayan ya. Ay, magsuko lang madji ha. So, dayaw kumanin. Tablet mo ba ini? Sama dyan. Suway sabon tupas-tupas tayo niya madji ha. Juicy ni. Ang isap ta na bang way tupas ta. Kaya isap kita matutupas-tupas sa madji. At ko dayaw yung tablet mo ini. Kaya na siya na dayawon. Tupas. Okay. Kawat na ako matupakuha. Basta, dayaw yung tablet ko yan ha. A few moments later. Ayan na yung tupas to. O to ah. Ayan na yung tupas to ah. Mura ko man ini. Gusto ko lang madji. Sarap sa ini. Tupas. Ano ka masusada yung kuray ini? Yung tablet mo ini. Kumaon na ako ah. A few moments later. Ano din, Abdul? Marayaw mo rin tablet ko yan? Katawa di? Di na marayaw, Madji. Di ko marayaw. Di mo marayaw. Di mo marayaw. Yung mo dyan to ako, Abdul. Kaya pakawa mga ununo, di mo na marayaw. Di mo marayaw, ha? Di mo marayaw.